Magandang araw po sa ating lahat. Again, na uh, dito sa ang ganda ng Pilipinas, mahalin po natin ito. Pag-uusapan po natin itong another program ng administration ni Mayor Baste. City Government of Davao through the City Agriculturist Office in collaboration with the Department of Science and Technology. Pinapalakas po ang packaging ano ba yung packaging? Yung, yung pagbalot ng mga agri-products. Kasi minsan yung marketing magkataluyan sa presentation ng produkto. Uh, very, alos lahat ng bansa magagaling ang pagka-package ng produkto. Ang kulay, ang, ang fineness ng pagkagawa ng packaging. Kait uh, kahit sa agri, makita mo nakalagay sa silofin, presko masyadong may pangalan. So, makita mo kaagad yung quality versus yung isang produkto na nakadisplay lang sa kalsada. Kaya, may pagkamahalan nga lang kunti. But this is critical, importante ito sa mata ng bumibili. Yung linis at saka yung pagkagawa ng produkto. So, ang City of Davao at saka kasama ang Department of Science and Technology ay nagkaroon sila ng uh, inauguration ng newly upgraded facility dyan sa Davao Food Terminal Complex sa Barangay Dalyaw sa Turil. Alam mo diyan sa dito sa Davao mayroong magandang malaking area kami diyan na pag-aari dati ng Daratex at ito ay ginawang Davao Food Terminal. Bagsakan ng mga produkto uh, But if you notice, dahil sa laki ng Davao ano, uh, Parang probinsya ito eh So, yung area dyan sa Turil is only serving the north part At uh, Turil, Digos, uh, Kalinan, yung mga produkto dyan, dyan bumabagsak But dito sa area ng Pakibato, which is in the south Part ng Lasang, Bunawan, should have another one And yung facility na yun po ay uh, the purpose is to enhance the capability of distribution uh, ng mga produkto galing sa agri-products, sa agriculture. But again, the process of agri-business, marketing and packaging is one of the major segment ng success and failure stories of agri-business. So ulitin ko lang, ano, ano yung agri-business? you have you have the production side ano yung production side land resource information system dapat alam mo yung lupa pangalawa land preparation no number two, unit capital walang walang lalabas na gulay diyan pag wala ka rin pera at kahit may pera ka pero hindi mo alam yung lugar mo pala ibang klasing tinanim mo hindi din hindi din uh, mabubuhay yon kasi may mga produkto na hindi nabubuhay sa isang lupa. Kaya dapat magkaroon ng technology, magkaroon ng research doon sa Iran, isang area. The other one, assuming you have already the production side, you must have the facilities. Ano itong facilities? Yung mga warehouses para kahit umulan, ah uh, mong lagya ilagay doon yung stock ng mga produkto para hindi mabasa but what is the common practice yung highway natin ginagawang solar dryer bilaran ng mga mais ng mga palay pagdaan ng mga buses di para diyan so you can just imagine the waste yung mga nawala minsan pinapatong lang sa ating uh, uh, bahay yung mga mais minsan inaakit ng baboy tinutukan ng manok so maraming nawawala so therefore kailangan natin ang facilities. So, you have the production, number one. Number two, you have the facilities. But itong facilities, kasali dito yung farm-to-market road. Kahit maganda yung production mo, pero kung sila, sira ang krasada, bago dumating sa mapalingke, wala na, sira na yung produkto mo. At marami na rin mawawala yan. Like, for example, uh, carrots. Pag magtagal yan, umiitim yan. Hindi na magandang yung quality. Wala nang bibili niyan ah uh, uh, cabbage. Pag yung cabbage ay marami ng bugbog yan, tatanggalin mo, maiwan na lang. So you can just imagine yung nawawala. So therefore, kailangan natin ng farm to market road. Assuming meron ka ng farm to market road, you must have the marketing. Saan may bibintay yung production? May ugali pa naman tayong Pilipino. Pag maraming, pag successful yung rami, tanim lahat ng rami. So if you have more production, pag maraming produkto, bumaba ang presyo? So, pag bumaba yung presyo, apektado pa rin. So, therefore, pero kung meron kang land resource information, map, ito ay uh, January, February, yung produkto na ito. February, March, April, itong produkto nito sa area B. Uh, June, July, August, sa area C. So, kontrolado mo yung supply. Pag kontrolado mo yung supply, kontrolado mo yung price. Pero kung buong area lahat magtanim ng isang produkto, sobra-sobra ang bilihin sa palingke. Yung produkto na yon bababa ang presyo. Kasi pag hindi din-dispose yan, masisira din. So therefore, the lesson here, you must have the land resource information map. Mapa. Kung saan nakalagay lahat. And assuming meron ka ng mapa nga, meron ka lahat. Paano mo ngayon ipipresenta ito sa malls? Malinis ba yung paggawa O hindi? Kaya dito pumapasok yung packaging. Ang isang napansin ko na magaling sa packaging is Japanese. Kita mo yung slice nila ng food. Sashimi, malinis masyado. And they go with quality. Koreans, magaling din sa packaging. Almost lahat ng foreign countries na napuntahan ko, nakafocus sila sa packaging. But merong mga area din brought about by their culture, hindi masyado sa packaging. Like for example, uh, if you notice, maraming kumakain na sa mga sari-sari store. Kahit sa Hong Kong, ang kainan sa tabi lang. Hindi na kailangan doon sa five-star hotel. So, anong ibig sabihin nun? Magkatalo pa rin sa quality. But quality plus packaging, mas maganda. Kaya dito sa Davao City, ay meron silang uh, uh, sa food uh, terminal na ginawa uh, which is under Mayor Baste. Ay meron silang ginawang cold storage, uh, meron silang continuous band sealer, uh, meron silang tinatawag na twist sealing machine. Yung talagang makina yung nagbabalot. So packaging is very important. Anggat sa muli, ito po ang inyong kaibigan, Councilor Danny De ang ganda ng Pilipinas. Mahalin po natin ito. Till next time, God bless Philippines. Maraming salamat po.